Ayoko na.
Tama ka ba? Ano dyan? Apat na pulo. Ay! Ano? Ako kaya? Grabe. Pwede po ito natin siya. Opo, ito yung wheel. May manghang matamis. Yung una po. Hindi ka lang gusto niya. Siomay kami. Ha? Siomay kami. May bali kami. Sarap po dito, di ba? Ako, ma'am. Ayan, hindi manghang. Chicken skin. Chicken skin din. Tama. Akin po. Ikaw, sinawag mo. Mangkay. Kalamares mo. Grade 12 na nung hindi. Eh, guys. Kami yan hindi yan. Basic. Siglat. Eh, gusto ko marina. Siya pa. Ako may pamumulang.
boss. Sabi ko, ganun lang ko. Natulad sa'yo. At pangatog na, Bap. Mapatog na. Bugo. Apo. Alam. Ano nga nang boss? Wala. Yung isa oh. Dalawang bilog. Dalawang pito. Okay, sa mga pa. Dako 21. Alam mo pa. Magkano na tol? 21. Papalit mo nga to. 21 boss. Anong pangyayar? Ay, patay. Biglang lumabas. Paano kita yung pagtakas ng putang-putang to eh? Instant 100. Ano lang po wala dyan? Ano lang yan, sir? Parang lang po wala dyan.
Nagkakadanong tanong ano, kanya naman bagay yan. Okay po. Nano po yan? Duda. Ayun, malaki yan. Yun ang bus. Kwenta mo. Yun ang may sulat. Faktor. Fakturan mo. Ay, mayaman po yan, sinanta na yan. DC5 na kaya ito pa pwede kaya. Ako kasi, ang tuwala mga naman, kami po makaluto kami. Ngayon po, ilan lang ang peso. Kasama niya no siya. Hindi yung iwan niya kahit yung unin niya. O iba pa yan. Nanito. Lagang. Ano ba ito, ate? Bicol Express. Mga kako, yan? Yaman, si Ramon. May Bisaya. Oh, next. Masali mo ano? Kinobin. Kirayin. Papangit. Si Manny Madonna, dito rin kumakain. Nag-vlog kayo na. Bye! Balunan! Nadorbo! Dali na sana! Pogi! Ang dami! Tuya-tuya to. Diyan ako kunting pa. Ano lang, madami. Puno-puno yan. Bicol! Marami yan. Araw-araw. Kaya yan. Kaya po dito ko na.
tayo? Kaya to, quick. Mas marakal ka rin ang pagpili. Wow, mas marami. Ay, ito itong barbecue banana. Ay! Ouch! Huwag na kailan. Huwag na Mama, wag tong na kape. Eh, Kano ba? kwenta na lang nga. Ilagay mo na to sa na lang. Ilagay na lang natin. Kami po, chama. Take 5 mo. Ano yung study na yata? Pwede. Wow, yung bata. Nabal ko yun ko. 14,000.